ito ay gumamila. Kailan naman naman po natin ito eh. Talagang ang gumamila ay napakaganda sa paligid ng ating bahay. Napakagandang tingnan at talagang hindi lang ganon. Ito ay kapakipakinabang talaga. Hindi lang ito dekorasyon basta. Bukod sa magandang palamuti sa bakod ng ating mga tahanan, ay talagang ito ay pakinabangan bilang halamang gamot mga kapatid. Ang ugat po nito mga kapatid ay napakagandang lagain mga kapatid para doon sa mga taong yung sobrang ubo, yung ganit na ganit ang ubo. May mga may mga ganung may mga ganung tayong karanasan eh na mayroong ubon parang hindi mabakbak yung plima. Tapos si eh, laging giniginaw. O lalo na pag mahina ang baga, mga kapatid, ganun po madalas eh. Tapos ay eh, giniginaw yung nangingilalim man lagla, sabi nung iba. Mga kapatid, iwan ko may mga terminong ganyan pero marami nakakaranas po ng ganyan pag tayo nagkakasakit eh, hirap na hirap umubo, hirap na hirap makabakay ng plima, tapos ay giniginaw tayo, yung po, yung ugat nito ay inyong lagain at yun ang iinumin ng maligamgam kahit every 2 hours, mga kapatid. Yun eh, kada ikalawang oras si inum po kayo at yun po yung makakatulong ng malaki. Ang dahon nito, mga kapatid, ito itong gumamila hindi po basta eh. Ako'y pag nakakita nito, aking pinupuri ang Panginoon na talagang binigyan tayo ng ganito na simpleng halaman, simple, simpleng bulaklak, pero napakalaking tulong. Ito pong dahon nito, pag nilaga ninyo, ay magaling itong pampadumi. Napapansin nyo po sa mga lektura natin tungkol sa mga halamang gamot, talagang papansin nyo po na maraming halamang gamot, bagaman iba't ibang mga gamit ang mga iba't ibang bahagi ng halaman, eh, halos karamihan ng halamang gamot, eh may, mayroong content na ano, yung magaling magpadumi kasi alam ng Panginoon ang ating katawan na abuso natin sa pagkain. Talagang tayo po yung kumakain ng nahihirapan yung ating bituka. Kaya napakabuti natin na mapinagkalooban tayo ng Diyos ng ganitong mga halaman. Na simple lang pero makakatulong ng malaki. Lagayin lang po ninyo. Ito naman ni walang dosis kahit mga, mga 20 piraso na ganito. oh, mas maganda kung putol-putolin po ninyo. Pero hugasan nyo munang mabuti bago nyo gayatin. Tapos lagayin nyo po sa mga dalawang litong tubig. Pagkatapos po na malaga nyo, ay pagkatapos po na ma, may salang na ninyo at kumulo na, alisin na ninyo yung takip. Tapos medyo hinaan yung ang apoy. Ganun po lagi ang proseso Pag lumalaga po kayo ng mga halamang gamot, mga patid. At inumin nyo ito, pagkagising maligam-gam na. Napapansin nyo po sa ating mga, mga liktura na ang halamang gamot na pinapayo ko, maganda ang inom ay pagkagising sa umaga o isang oras bago kumain o kaya isang oras pagkatapos kumain. Ito pong dahon na ito ay katulong na malaki para ilabas yung mga nakaimbak na kinain ninyo na mga dalawang araw nang hindi na dudumi, nakaimbak doon sa malaking bituka ninyo, mga kapatid. Ay ito po ilalabas, mga mga kapatid. Pag lumabas po yun, mabaho. Tapos ma, iba ibang kulay, may itim. Dahil po ibig sabihin na, na ng matagal sa inyong bituka at nagbibigay na ng sakit sa inyo. Ito pong bulaklak na ito, yan, yung mga bulaklak po na yan, inyo lang dikdikin, durug na durug, at itapal nyo sa inyong pigsa. O, oh, yung pigsa pa naman, yan ang sakit. Nako, pagka nauntog ka, ikaw na eh, makakatabig ng katabi sa sakit. <laughs> Ito, dikdikin lang ninyong mabuti, pagkatapos itapal nyo sa pigsa na hindi pumuputok. Yung mga pigsa na lalabas na yung matay, hindi pa makalabas. Ito po, makakatulong ng malaki, mga kapatid. Ang isa pang kahangahanga dito, itong ganitong bulaklak kasama yung talulot, mga kapatid, dyan. Yan, yung mga talulot na yan. Yung mga talulot na yan. Tsaka itong bulaklak na ito. Inyo lang pong himay-himayin. Yan, himay-himayin lang po ninyo yan. Himay-himayin lang ninyo yan. Pagkatapos ilagay nyo sa si isang mag ng lagyan nyo ng mainit na mainit na tubig. Tapos takpan ninyo. Ang paya ko po sa inyo mga kapatid ha. Tatakpan ninyo pag ang ganito ay nasa basong mainit na tubig. Kasi maraming lumilipad na kulisap. Hindi nyo nakikita umiitlog sila doon sa ibabaw ng inyong uh, ginagawang tsaa, ay pumupunta po yun sa atay. Uh, mga kapatid. Kaya ang gagawin nyo, takpan lang. Ninyo. At inumin nyo po yan sa ganoon din paraan. Mga isang oras bago kumain o isang oras pagkatapos kumain. Ito'y makakatulong din ng malaki para magpangsunong maganda ang mga lining ng inyong bituka. At makakatulong ito ng malaki, minamahal ko mga, mga kapatid, sa mga tao may mga dysmenorrhea. Ako'y naniniwala basta sa halamang gamot, mga kapatid, inyo lang gamitin ng maayos. May pagmamalasakit sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at sa iyong mga kaibigan. Makatulong pa po kayo. At tigit sa lahat, makiusap kayo sa Panginoon. Ako'y niniwala na ang Diyos ay hindi magdadamot, hindi magkakait ng kanyang pagmamahal sa mga tao nagtitiwala sa kanya. Pagpalain po kayo ng Panginoon.